Hello guys, Moto Wi-Fi here. Ito na yung sinasabi kong app wherein pwede kayong kumita habang kayo ay bumabiyahe gamit ang yung mga motor or kahit yung mga iba nating mga subscriber na naglalakad lang, either basta namamasyal, no? So gamit tong app na to, pwede kayo kumita. Ang gagawin nyo lang is picture nyo lang yung isang paso sa criteria nating business. So marami tayong category. Isa-isahin natin yan dito sa video na to, pero bago yan start natin yung app. Then GeoLancer. Ang GeoLancer ay madadownload nyo sa App Store at saka sa Play Store. So basically sa GeoLancer, ang ginagawa natin dito is nag-a-add tayo ng mga businesses dun sa map. So kailangan po naka-on ang inyong Wi-Fi, inyong data, location, and Bluetooth. Okay. Ngayon kung may dala naman kayong packet Wi-Fi, hindi na kailangan naka-on yung data kung naman kayo naka-connect. So makita nyo, located ako ngayon sa Mangaldan. Zoom out lang natin. Okay. So sa Mangaldan, meron na tayong 11 na POI. Okay. So ang ituturo ko muna sa inyo itong GeoLancer. So meron kayong learn more dyan. Yung point of interest. POI is point, stands for point of interest. So para sa amin ito yung mga business, not totally business pero mga tawag dito, mga area. Yes po. Okay. So pag pinot naman yung estimation is like meron tayong multiple location. Pag black, approve na. Pag green, needs your verification. Bakit needs your verification? For example, nag-add ako ng POI, McDonald's or Jollibee. Pagka-add ko nun, kailangan mag-verify is yung ibang GeoLancer. Ibang gumagamit ng GeoLancer or yung GeoLancer na tao. So bago yan, punta muna tayo sa settings. So punta tayo dito sa taas na menu, then punta ka sa set wallet address. Naka-blur tong aking wallet address syempre para security purposes. Itong wallet address ay ginagamit natin is Polygon Matic. Okay, Polygon Matic is a cryptocurrency cryptocurrency of crypto token and blockchain. So Polygon is a blockchain sa crypto. So para magkaroon kayo ng wallet na ganito na may Polygon address is kailangan nyo pong i-download yung isang app which is called na MetaMask. Pero yung pag-set up ng MetaMask is iiwalay natin yung video kasi nga medyo madaming info yon at baka maguluhan kayo. So yung video nung pag-create ng MetaMask at pag-create din ng Polygon address for Equad is nasa description sa baba. O kaya ilalagay ko dito sa end of ng video para at least makita nyo kung paano siya. Pero tanda nyo, pwede kayong mag-install, magamit nyo agad to for exploring purposes, pero wag po kayo mag-add ng POI nang wala pa kayong wallet. Kasi kapag na-add nyo yun, na-approve agad, yung token nyo is mawawala. Sayang naman. Okay, so next natin is back natin, mag-add tayo ng POI. So yan, pinutin nyo lang yung ating green na map button na may plus sa lower right. Where are you standing? So currently ako ngayon nasa labas ako ng building, so pupunta ako na at the entrance of the building. Enter location information. Gagawa din ako ng video para sa inside the building kasi hindi naman lahat ng POI is nasa labas. Kasi nasa loob is like mga store sa loob ng mga malls. Okay, like either CSI, SM, ano pa ba, at marami pang iba.
SM Mall, Robinson Mall, Ayala Mall, mga ganyan. Basta nasa loob ng building, gagamitin nyo yung inside the building. Okay po ba yan? So, yan. So, yes, this is standalone building. So, yan. Kaya, ito yung pinaka po dito. Kailangan mag-take ng picture. So, ako, lalapit tayo dun sa ATM. Yan natin kung ano, it's either online or offline. Pero, yan. Picturean lang natin. Mabilisan na. So, whoop. Bang, bang, bang. After nyo po mag-picture ng portrait o yung nakatayo, kailangan nyo mag-picturean ng paiga. Yes po, paiga po. Take picture, tapos ikot nyo lang landscape. Pag nagpipicture po kayo sa loob ng mall, madalas mas maganda pagpaalam kayo dun sa pagpaalam kayo dun sa may-ari kaya sa guard, kasi minsan sisitahin kayo. Pero kung hindi naman masyadong ano, as long as wag kayo mag-picture ng mga may mukha or may mga plate number, yun yung mga pinakabawal. Makapag-picture kayo ng isang POI or business na may mukha ng tao. Okay, so name of the place: Metro Bank ATM machine. Yan, ATM. Name of street, this is Poblacion. Door number, wala. Floor, it's a first floor. City, Mangaldan. Postal code 2432. Hindi ko alam email, hindi ko din alam ang website. So kung alam nyo, pwede nyo manlagay na hindi ko kabisado website ng Metro Bank. Social media, hindi ko lang din alam. Yan, kung notable points nearby o kaya ano, may meron kayong alam na katabi. For example, may katabi siyang pharmacy, fast food, ilalagay nyo dyan. Continue. So, ito, nakasuot dito, COVID-19 update. It display open during COVID-19. So, open naman siya. Si Bangko, di ba? ATM yan, 24/7 yan. Select category. So, dito sa category ngayon, although madadaanan natin yung category niya, ang gagawin natin ngayon is explore natin lahat ng category. Number 1, airports, amusement and theme park. Siyempre, mga theme parks is yung mga sa mga katulad na yung mga may tulad na ano ba, Enchanted Kingdom, Star City. Not sure lang kung anong tawag dun sa ibang amusement center. Alam naman na siguro mo yan. Aquariums, Ocean Park, art dealers, art galleries, art museum. So ito yung category pipili natin mamaya, yung ATMs. Auto tire shop, yung mga bentahan ng gulong sasakyan, bakery, bank. Siyempre ito, bank. Pero yun nga lang ang hindi pwede, no? Hindi kayo pwedeng mag-picture ng bank kapag sarado na. Yan pa yung pang-strict na ano natin. Hindi nyo pwedeng picturean yung POI, yung point of interest na sarado na. Yung ATM is exempted kasi 24/7 yan. Regardless kung offline siya o ano, basta 24/7 yung ATM. So tandaan nyo po, pag nag-add kayo ng POI during business hours lang po. Bar and pubs, alam nyo man siguro yung mga bar and pubs natin. Hindi ko alam kung ano meron siya, pero dito meron tayong iba-ibang mga bar. Beaches, siyempre mga katulad dito sa Pangasinan, sikat na sikat ng Bolinao Beach. Okay, beauty, clinic, and center.
mga ano to sa facial ganun. Beauty salons, same facial, buhok kasama. Beer and wine shop, madami-dami din dito. Bicycle store, madami rin dito. Billiard halls, bilyaran. Pero dapat po mayroon siyang visible na business name, yung mga karatula. Next is bookstore. Bookstore, syempre national bookstore o kahit anong bookstore. Pick up and drop off locations. Itong pick up and drop off locations po is yung mga babaan na sakayan. Basta po may signage na pick up and drop locations po yun. Bowling centers, Buddhist temple, hindi ko lang sure kung meron sa Pilipinas. Bus stations, so yung mga dito sa Pangasinan ng uso dito yung 5 Star, Victory, Dagupan Bus, Solid North, yun yung mga bus station doon. Bus stops, pwede rin po yan. For example, sa Manawag may bus stop. So basta makita lang doon yung nakasulat na signage sa bus stop, pwede nyo po siyang picturean. Business parks, hindi ko lang sure kung ano mga to pero ang alam ko ito yung mga mga park na may entry fee. Not sure pero tanongin natin. Business centers, yun, business services, butcher, car dealerships like Toyota, Suzuki, BMW, marami pang iba. Car mechanic, yung mga paayusan, car washes, yung mga pinagpapakarwashan nyo. Basta kita yung signage, wala pong problema. Casino Pilipino at iba pa. Cemeteries, public cemetery or private, pwede po. Advice lang po yung entrance na lang po para hindi kayo mahirapang pumasok. Chapels po, pwede. Iba po ang chapels, no? So make sure lang po na chapel po yung pinipicturan. Child daycare services. Hindi ko lang sure kung pares sa daycare. Next, children museums, yung mga pambata, Chinese medicine stores, marami din to. Siyempre pharmacy siya na Chinese yung benta. Churches, so yun, iba ang chapel sa churches. Cinemas na sinihan po, hindi po sinabing cinema 1 or 2 basta yung entrance na ng cinema. Okay. City or town halls, mga munisipyo. Civic and community center, not sure kung meron pero may mga building na to na community center. Clothing stores, bangit lang tayo ng mga clothing stores pero hindi po nila tayo sponsor. You have your bench, you have your pen shop, ano pa ba mga clothing store, basta nagbebenta po ng clothing. Okay, hindi man necessarily na branded, no? Yung mga ganyan. Coffee shops, siyempre yung mga paborito nyong kapihan, Starbucks and others. Iba po yung coffee store sa mga milk tea. Pag milk tea shop po yun, madadaanan natin mamaya. Next one, colleges, university and professional school. Lahat po ng school ng colleges. Commercial buildings, ito yung mga pinapaupa. Makakita nyo yan yung commercial space for rent. Yun, commercial building po yun. Picturean nyo na lang po yung title o yung business name ng commercial na yun. Condominium, daming condominium sa Manila. Dito sa Pangasinan wala pa ata. Construction service material, ito yung mga nagbebenta ng mga bakal, semento at iba pa. Convenience store, huwag na tayong lumayo. 7-Eleven, mini stop, ano pa ba, Alphamart, Family Mart. Courier cargo services, siyempre not sure kasi cargo naman to mga LBC ganyan. LBC, iba pa. Courthouses, hindi ko lang alam kung allowed kayo dito, hindi ko pa na-try mag-add ng courthouses. Pero ito po yung mga korte. Covered courts, as long as covered, yung mga nasa school, covered court din po yun. Crematories, never tried, pero siyempre, cremate. Yung mga pangyayari nagke-cremate, meron din yata to sa mga hospital, not sure, malapit sa hospital. Dental service, dentist, similar lang po.
Department store, syempre alam niyo naman department stores, mga nasa mall. Donut store, syempre Dunkin Donut, Mr. Donut, at iba pa. Drop-off locations, not sure kasi ang alam ko pwede rin yung drop-off locations para sa mga packages. Dry cleaning and laundry services, so yung mga ano nyo, palaba. Si So Clean So Good, hindi po yung isa pero So Clean po yon. Meron din yung Soak and Wash and iba pa. Electricians, not sure dito sa electricians pero electric store yung pinipicturan dapat eh. Electronic stores, nagbebenta ng mga electrical supply, wire, ganon, etc. Elementary school, public, private po pwede. Entrance lang po ang picturean. Embassy, so dito kasi sa Pilipinas. Although nasa Philippines tayo, pwede nyo pong picturean ng US Embassy, ang Canadian Embassy at iba pa. Enterprise building, not sure pero business lang dito. Exhibition and convention centers. Convention centers like SMX. Okay? And iba pa. Basta sinabing ko may title sa convention centers, pwede kayo mag-search sa map. Highway store is like, ano ba? Ano yung mga, para sa mga salamin. Eyewear. Nakalimutan ko tuloy. Meron tayong mga shop notada, mga ganon. Fast food, Jollibee, McDo, Greenwich, any food chain na considered fast food. Tandaan nyo po, ang restaurant po ay hindi considered fast food. Fast food are businesses that serve food in a faster time. Ferry terminals, so sa mga pantalan. Fire stations. Yes po, pwede nyo pong picturean ang mga bombero. Bombero is yung ano, opo, yung station ng bombero. I mistake. Opo, station ng bombero. Florist, nagtitinda na, hindi ko naman pinagkaiba ng florist flower shop. Pero kung flower shop yan, yun na lang picture, yung category niya. Food stall po ito yung mga sa mga ano, sa mga fiesta. Yun, mga food stall, yung mga yun, yung may mga sarili silang stall. Or sa ano kasi, sa mga mall, may mga food stall. Fresh market, syempre, palengke. Funeral homes, alam niyo na yan, mga nagbebenta ng ataol and services. Furniture store, ang furniture store po basta nagbebenta ng any household equipments aside except yung mga kitchenware and others. Game center, hindi ko lang alam kung ano pero sa akin is time zone. Garage, hindi ko sure kung anong garage na nito pero let's see. Pwede kayo mag-comment tapos na re-replyan ko kayo kung ano yung mga meaning ng iba. And then garden supplies and shops, madalas to agree. Gasoline station, ito po yung pinakamadali sa lahat. Gasoline stations are 24/7, not all. So make sure lang po na tama yung pinipicturean nyo. Ngayon kung sarado na yun, na pumunta yung alas 12 ng gabi at sarado na yun, meaning hindi po siya 24/7. General automotive repair shops, not sure pero baka meron. Siyempre yung mga nagre-repair ng mga sasakyan. Gift and souvenir stores, meron to sa mga mall. Golf courses, masyadong mahal, di pa ako nakapunta pero marami sa Clark, Baguio. Government buildings like Pag-ibig, SSS at iba pa po. GP doctors, not sure. Grocery store, syempre grocery like sa SM. Then next, gyms, lahat po ng gyms na maisip nyo. Basta gym. Hair care salon, syempre pagupitan. Hardware store, lahat ng bibenta na pang hardware. HDBs, di ko din alam yan. Hindu temples, home centers, hospital. Sa hospital po, pwede po paalog kayo sa guard kasi may guard yan lagi sa harapan. Basta kita po yung business name ng hospital o kaya mismo yung building. Yung entrance mismo. Hotel, similar, basta kita yung yung signage. Ice skating rinks, MOA, meron po. Hindi ko lang po na-add na.
industrial building, yung mga factory, insurance agencies like AXA and others, internet cafe, madalang na ako makakita nito ngayon pero try nyo lang baka meron pa. Jewelry store, mga nagbebenta ng mga lahas. Junior high school is from grade 7 to 10. Karaoke, yung mga karaoke bar, ang mga pwede kang yung kumanta. Library and archives, library, pwede po yung library ng school or public library or government libraries. Light railway station, so yung LRT sa Manila. Lightning store, nagbebenta ng mga lightning, mga pailaw. Okay, ingay. Liquor stores, kanina nga yun. Locksmith, yung mga nag-ano ng mga kandado, nagre-repair ba? Kung gumagawa ng susi, parang gano'n. Logistics, similar po to like LBC and others. Markets, wet market, open air markets, basta binta. Kung yung mga sa mga talipapa po, as long as mayroon nakasulat na signage, yung may nakalagay na signage, pwede po yun. Meal delivery, hindi ko sure. Medical clinic, syempre yung mga clinic lang ng mga doktor, yung malilit. Mini market, yes. Motorbike workshop and mechanic, ito yung mga paayusan ng mga motor. Ito, alam to ng mga ano, ito mas maganda to kasi lagi naman tayo nagpapa change oil once a month. O yung iba, ewan ko kung twice a month. Ano. Motorcycle dealers, syempre yung mga dealer natin na pinagbilan natin yung mga motor natin, like siguro, hindi ko alam sa inyo pero sa akin sa Suzuki, yung iba kasi mayroong mga dealer na ibang pangalan. Mountain passes, hindi ko sure. Movie rentals, wala na yata ngayon. Oo, wala na. Dati kasi si ano, ang tawag, Video City. Moving companies, yung mga lipat bahay, ganun. Museums, may museum dito sa mga Aldan pero syempre dahil Sunday sarado. Natural History Museums, wala. Nature parks, new car dealers, nightclubs, hindi pa nakapasok dito. So kayo nang bahala kung may mapuntahan kayo. Nursing care facilities, office supplies and stationery stores. Ito yung mga ano, mga coupon, ganyan, etc. Printer, ink na printer. Office of lawyers, ito yung mga ano, mga tao dito. Hindi punta natin pag gumagawa tayong affidavit. Parking lots, pwede po yung parking lot ng SM. Parking lot, basta nakasulat is parking lot. Passenger car rental, ito yung mga car for rent. Pawn shop, hindi ko alam, pero Palawan, Cebuana, Embluwelier. Perfume store, may mga stores sa loob ng mall na yung mga literal na pabango yung benta. Pet and pet supply stores, syempre yung mga sa pet, pharmacy and drug stores, Mercury Drug, St. Joseph, at iba pa. Phone stores, nagbebenta ng cellphone, basta nagbebenta ng cellphone, phone store. Photo and printing shop, Let's Print and others. Photocopy stores, Xerox. Ano to? Sociotherapies, hindi ko lang. Pick up locations, pick up ng passenger, pick up ng package, pwede po. Plumbers, police stations po pinaka-stricto. Magpaalam po kayo sa front desk. Unless siguro hindi naman siguro mga tao, pwede man yung picturean. As long as walang, hindi ko lang, mayabang naman ito. Okay. Ports. Ports po, Bantalan. Post office, madalas ito lang mga ano lang, Post Office of the Philippines. Preschool, kindergarten, meron to sa mga public and private. Real estate agencies, di pa ako nakapunta. So meron yan, madami, Maynila. Recreational camps, ito yung mga sa team building. Remittance center, Western Union. Residential building, mga paupahan, apartment. Resorts, syempre marami yan. Dito, Leisure Coast Resort. Example lang. Restaurant, ito na sinasabi ko. Restaurant is different fast food. Restaurant is fine dining. Roadway rest areas, not sure.
Roofing contractors, ito po yung mga nagbebenta ng mga bubong. Ngayon makikita nyo na yan. RV parks, not sure, sari-sari stores sa mga barangay. So mapapadami po kayo pag sari-sari stores. Fish ako, magsisimula pa lang ako next week. Science Museum, Manila, madami self-storage units. Di pa ako nakakita. Senior high school, madalas po pag may high school na junior, mayroon ding senior high school. Shoe stores, syempre nagbebenta ng mga sapatos, Skechers, Adidas, Nike. Make sure lang po na hindi po ito sa department store, cloud ng department store. Mismo yung entrance ng shoe store. Sa department store kasi, meron po mga shoe sections, iba po yun. Shopping mall, syempre pag shopping mall, sa labas kayo. So sa SM, pipicturean nyo yung harap. Short-term lodging, ito, mga nasa malapit to sa mga beach. Spa and massage, not Thai. Example lang naman. Specialty store, not sure kung ano yan. Sports facility, nagbebenta ng mga sports equipment. And yun, clothing. Sporting goods store. Sporting goods store is yung mga vitamins siguro. Siguro lang stadiums. Subway station, wala pang subway ang Pilipinas. Supermarkets, except convenience store. So supermarkets po yung grocery store din naman yun eh. Not sure lang, pwede kayo pumili kahit ano. Pero pag sinabi ko na rin sa SM Supermarket, yun po, hindi po siya grocery store. Swimming pools, basta kita po yung pangalan ng swimming pool. Pass. Hindi nabasa eh. Tailor shop, mga patahian po. Marami yan sa mga bayan. Taxi stands, Manila. Tea shop, ito po, milk tea is under ng tea shop. Tapos telecommunication shop, ito po yung mga sa SM, yung mga kiosk nila, Smart, Dito, and Globe. Tennis court, basta kita yung signage, walang problema. Theater, toll gates po is mahirap picturean, mabilisan ka dapat. So ito mga toll gates na to is kapag nakasasakyan ka. Pag motor, kung nagsisi, siguro kung mahaba yung pila, pwede mong picturean. Tourist attraction, dito sa Pangasinan meron bago yung Lovers Farm ba yun? Tourist information offices, yung mga DOT offices. Train station dito sa Pangasinan, wala, nasa Manila ulit. Training and development course, not sure, pass. Transit station, travel agencies, ito yung mga pagbubukan natin ng mga airlines, ticket. Truck dealers, mga nagbebenta ng truck. Used car dealers, mga nagbebenta ng mga second hand na sasakyan. Vape store, madami din to sa lahat. Siyempre, mga nagbebenta ng vape. Veterinary services, vet. Dito sa Pangasinan, pet doctors, alam ko, Kalasyaw. War Museum, not sure dito eh. Pero alam ko sa Dasul meron. Warehouse, yung malalaking warehouses na pinag-istoran ng mga stock ng mga kung ano-anong company. Water sports, Pangasinan is meron na sa San Fabian at saka Alaminos at sa iba pa. Wineries, workshop, tsaka repair and services, tsaka zoos. Wala ditong zoo sa Pangasinan. Phone number, hindi ko alam. Opening hours, NA, photo of the opening hours. Pag may photo naman yung opening hour, siyempre, picture nyo para meron palagay. Business hours is everyday, Monday to Sunday, open 24 hours. Yun po. So, submit po ay 8 p.m. So, meron tayong marireceive na 16.5 equad at isasabit na natin yung POI. Pagkasabit natin ng POI, i-approve po yan ng ibang geolancers. Geolancers are the people na gumagamit ng geolancer at isa ka na doon kapag nag-start ka mag-geolancing. Geolancing is ang tawag sa paggamit ng geolancer. At dun po muna instructions below on the description. Ito po si Moto Wi-Fi. See you again. Update as of November 15. Your POI doc will not be approved by the admin.